ang aming magandang pasyalan at masarap na kainan, agad-agad natin yang pupuntahan. Tayo nagbabalik dito sa may Angakalan River na matatagpuan lamang dito sa may barangay ni Baliw, Pangaldan, Pangasinan, dito sa kanilang diki. At syempre, kasama ko na naman si Lingmo. Sino ang mga ka-adventure, nakabalik nga tayo dito. Balita ko kasi, mayroong bagong bukas na kainan na shawarma. Kaya naman agad-agad natin itong pinuntahan para matikman. Heto nga pala ang kanilang mga menu. Pag-ipost na lang yung video para makita nyo. At hindi na nga natin to palalagpasin. Nag-order agad tayo. Sino ang mga ka-adventure, nilagyan na nga nila ng karne. Nilagyan na rin nila ng sibuyas, pipino at kamatis. At ang kanilang pinagmamalaki, homemade sauce ingredients. Ay, nakakatakam naman ito. Quality, quality. Hey, what's up mga ka-adventure? Dito nga tayo ulit sa may Angakalan River, dito sa may diki ni Baliw sa Mangaldan, Pangasinan. At mayroon nga tayong pinuntahan dito na bagong nagbukas na bintahan ng shawarma. At nag-order na nga tayo. Tara, tikman natin. Quality. Napakasarap. Tignan nyo naman mga ka-adventure, siksik sa sarap. At mayroon nga rin silang street foods dito. Kaya kung makapasyal kayo dito sa may Angakalan River, itry nyo na rin ang kanilang shawarma. Mapapayaminis ka talaga dito, promises. Napakaganda talaga ng ambience dito mga ka-adventure. Madami kang pwedeng bago makikilala rito. Baka nga dito mo nga makilala ang inyong forever. Ay grabe, napakaganda at napakasarap magtambay rito. Dahil napakadaming mga pagkain ang pwede mong bilhin dito. Kaya kung nanonood ka pa rin hanggang ngayon, ito na yung sign para magtambay at magpunta na rito. Kaya yayain mo na ang iyong mga katropa, kaklase at mga katrabaho, isama mo na rin ang iyong jowa at magpasyal at magtambay na rin dito. So yun ang mga ka-adventure, napakarami nating bagong nakilala rito. Kaya naman, i-flex na natin yan. Kaway-kaway naman dyan. Naghahanap kayo ng napakagandang lugar para magkapag-chill and relax kasama ang inyong mga friends and family, harap na rin kayo dito sa may Baliw Day, Angakalan River, Mangaldan, Pangasinan. Tiyak matatanggal ang stress at pagod mo sa buhay habang kumakain at pinagmamasdan ang ganda ng ambience dito. At dagdag sa attraction pa yung kanilang mga kalabaw na naliligo rito. Paalala lang mga ka-adventure sa mga bibisita rito, panatilihin lang natin na malinis ang lugar na to at itapon sa tamang basurahan ng ating mga kalat. Kaya ano pa mga bang inaantay nyo? Dito na rin kayo mag-date ng jowa mo.